Hepe, ti PNP Bakara, adeti balag na kadigiti naganak. Kadeto yun apo, deti may panggapalak apo iti disgrasya. Ditali kadeto itinutukan ni Idol Lawrence, manipod pa ng litangay Bakara. IFM News. IFM News. IFM News. Police Report. Nagpalagip manen ti Hepe ti PNP Bakara ani Police Captain Joseph Calderon kadagiti naganak. Akit kitain dadagiti anak da kang runaan na no adat ti motor nga gurda. Dahito ikat kalpasan ti panaka-aksidente dagiti dua a menor de edad iti barangay Corocor Bakara Ilocos Norte ken ti maysa kadakwada ket natay batad ti Hepe akin natalgedlata dagiti motorista tikit kitain da iso kasapulan nga gusar ti helmet ken vest kang runaan no ag-drive iti rabii. Simulate, discuss dun po sa ating mga community ng Bakara na yung mga minor de edad po, huwag po nilang hayaang mag-drive. Kasi in the first place, bawal nga po silang maghawak or mag-drive ng sasakyan. Aside from that, kung sila po is a valid holder po ng ating driver's license, dapat din po, particularly sa gabi, dapat naka-visibility vest po sila kasi it is under our provincial ordinance. And at the same time, dapat na may protective gear din po sila so that kung sakali man madisgrasya sila, hindi po kumbaga may possibility na makasurvive pa or yung injury mo will be less. So yun po. So we are nakikiusap po kami sa mga magulang na wag po natin hayaan ang ating mga anak na mag-drive po ng mga vehicles, lalong-lalo na sa gabi kasi the incident happened about 9:40 to 9:50 kagabi. So as a parent, that should not be the case kasi tayo nung panahon po na tayo is mga kabataan pa, alas 5 pa lang ng hapon, bawal nang lumabas ng bahay. Pero ngayon, that is why dito nga po sa municipality, nagpa-implement kami ng curfew. Kaya po, we are trying to eliminate po yung mga nasa kabataan na pakalat-kalat pa sa gabi. So sana po yung ating maging aral po ito sa lahat na huwag po natin hayaan na basta-basta lang nagdadrive po yung ating mga anak, lalo na pag mga minor de edad. Kabayatan na agtul-tuloy ti investigasyon tinayriya na pulisya iti daytoy an napasamak agpapan kanag itoy ket awang pa iti palawag ti pamilya mayanag iti daytoy akaso. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, tatak Aremen.